Tiyoga ba, tiyoga, tiyoga. Ay naragas-ras, bireng na, bireng. Galing na yung gumana eh. Kuang gulong lang, gulong. Bireng na yado. Yan. Testingan mo sa to supply ko may ari ko ano. Lagi sulod ang higko. Bireng aja eh. Wala naman eh. Kuanan nat lanat. Mm ni ya do, 30 mm. Matigas no ay. Tigas ka. Magpalit nito ng bearing. Buo to dala to hub. Dala to hub ya do, habang kuha mo ya do. Dala hub, dala. Oh nay. Asit sa gli noy. Sit ni. Garis ang sulog ya do. Baga na noy. Ang baga no. Ito magpalit nito. Buo ni buo. Dala hub. Tanggal ng mga brakes yun. Yan o. Noy. Yan ang magtanggal ng mga brakes yun. Yan o. Kabila naman, kabila. Begini oh. Para wala ng laman ah. Ito pa? Humming sound. Kung sa lingwahe nato niya do Ragosuros. No? Ragosuros. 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 Pingita atau taklob ya do, may taklob to rin do. Oh, noy.
Shout out. Shout out kay Chris Doria. Para buo na yan. Tapos para hindi masayang yung fluid sa hindi maubusan ng reservoir ng fluid, tabunan natin ng either plastic or either lagyan nyo ng tukod ang brake pedal para hindi tumulo yung fluid, para hindi maubusan ng fluid ang reservoir. Kasi pag maubusan, yawang ka na bleeding, no? Yado, no? Yawang ka na bleeding, kung maubusan, magkapasok ng hangin. Yan. Mawawan takaan ka dayo. Oo, takaan ka sang bomba na bomba, pero hindi pa mataas yung pedal mo. Ito lang diskarte. No? Yado, no? Noy. Para. Hindi na magtagas. Para. Bago na yung wheel cylinder, ha? Sabi na wheel cylinder mo yan, diba? RDL. Doon naman na sa ito. Isa guya mo ng RDL. Maxipel. Okay. Okay. Okay, ya, Ayos na. Ayos. Ha? Okay na pare koy? Sulbar na? Uy, bergo na pare koy? Uy, bergo na to slow. No? Pero kita mo na pare koy? Tara nito. Yado, yan yado. Yan. Ha? No. Okay ba koy? Ano? Yan. Ano pang practice lang ito ba koy? Okay ba koy? Parahin. Ikaw pa. Si Maninoy White pa. Nga ba? Harap pa koy. Si Ragnarok na. Shot out yung pera mo, Ragnarok ka radio. Ragnarok in the house. Yan. Yan ba kayo? Yan ba kayo? Ang galing! Oo ba? Bula mo ako pare kayo, binubula mo ako pare kayo. Yan o. Ang donkey. Okay. Ayaw bago. Bilang sa kasi mga donkey yan. Uy, ba't yun? Wilbo, no? Balik lang natin vlog ni copyright naman ta. Okay. Ayos? Titanic na na. Baka malinis ah. Saan na nagbakal ba? Oo. Ano gisa mo? Tumigit na yung go, no? Yan na. Bago ng hack. Ginagargas rasto pare ko mo?
Sa Ilonggo na yun. Karagas. Awas spray na net. Subong Ragnarok na ni. Impit. Okay. Bleeding ah. Bidding. Tunggu itu fluid. Gantian na yung breakdown net. Oo, nasprayan mo na na. Wow, Aba. very good. Cool spring. Bueno ko to cool spring. Kulang. Kuhay. Dito kay ano, bakal na to kay Jefferson. Ha? Kay Jefferson. Baka ko to yun. O gani. Dito nga Jester oh. Yan ha. Kasi masikip eh. Gutok. Bleeding muna tayo, bleeding. Uy, isa din kasi mo to be. Bag. Tugot. Yung spray net, yung spray. Oh, bago mga ano. Oh, ang breakdown na limpyo eh. Oh, bomba. Fermei! Bo! Fermei! Bo! Taas na? Yeah, okay. Taas na? Okay. Yeah, oh, rotes. Just works, TV! Inisan mo na natin Maninoy. Yan o. Maski ang babaw, hindi makabot. Parikoy, galing mo Maninoy ah. Parang hindi mo na kulab, Parikoy ah. Ha? Talagsak lang di ka kanto sa akong. Siyempre Parikoy, busy na busy. Kasi mayroong gawain rin tayo. Helper ko nung nagkakagumar eh. Helper ko nung nagkakagumar yun. Uy, shout out ko lang dyan kay Burnett TV. Di, Taragnok na si Taragnok. Taragnok, hindi mal. Mayong magsagi si Umigo. Bornog. Bayramen na gabansag si Bayramen. Bayramen. Ako lang ka mati nga, lalo Taragnok. Ayaw. Taragnok, may nag-girag-girok. Ang lagan ni. Kuatong toks niya do, yung toks nito. Just work. So, katanaw. Manuwag na ba?